nagsasabing Pasko na'y darating. Sunod-sunod mga pamaskong awitin, o kay sarap, sarap dinggin. Mga parong kay gandang pagmasdan, patay sindi parang nagsasayawan. Christmas lights na kumukuti-kuti ka, kaarawan na ng tagapagligtas. Pasko sa Pilipinas, wala itong katulad. Kahit kapos sa pera hindi ligtas, may handang pagkaing masasarap. Pasko sa Pilipinas, wala itong katulad. Mayaman o mahirap, lahat masaya tuwing Pasko sa Pilipinas. Kahit puyat gigising ng maaga, buong pamilya sila'y magsisimba. Misa de Gallo, siyam na araw na nobena, paghahanda sa kaarawan ng lumikha. Pasko sa Pilipinas, wala itong katulad. Kahit kapos sa pera hindi ligtas, may handang pagkaing masasarap. Pasko sa Pilipinas, wala itong katulad. Mayaman o mahirap, lahat masaya tuwing Pasko sa Pilipinas. Pasko sa Pilipinas, wala itong katulad. Kahit kapos sa pera hindi ligtas, may handang pagkaing masasarap. Pasko sa Pilipinas, wala itong katulad. Mayaman o mahirap, lahat masaya tuwing Pasko sa Pilipinas. Mayaman o mahirap, lahat masaya tuwing Pasko sa Pilipinas.
bago po natin basahin ang isang tula, gusto kong batiin at pasalamatan ang aking mga video sharers na lagi pong nagsishare ng aking mga video. At sa lahat po ng mga nagsishare na hindi ko pa po kilala, paki-message lang po ako. Nakikita ko po ang inyong mga pangalan sa aking mga group. At maraming salamat. Salamat din sa aking mga admin, sa aking mga group, na sila po ang naglilinis ng kung ano-anong video ang pinopost ng iba. Sana po lahat po ng mga ganda at maayos, disente, yun po ang i-post natin, hindi po yung mga kakaiba, okay? Gusto ko rin pong batiin na ang mga nanonood sa page ng DWRS Commando Radio Global, ganun din po sa aking mga YouTube channels, at sa mga nakikinig sa kanilang mga radyo. Magandang oras po sa inyo. Shout out to Lourdes Rasilas Regindin, Joan Juanites Pat, Lorna Dagoy Saavedra, Nelvic Jaydre, Connie Tarnate, Jelani Clapano, Esther Corole, Nelvic Jaydre, Wilhelmina Cabatuan Magtoto, Ana Estrelianes, Mercy Singson, Tersing Magayon, Josephine De Harlo, Rosalinda Nunez, Jean Pascua, Fe Oliveros, Leonida Di Maranan, Elena de la Cruz, Salome Magnaye, Pacifico Peralta Mirano, Rosemary Espanyol, Ani Santos, Terry Palacio, Elsa Abapo, Priscilla Acorda Eugenio, Helen Padrequila, Sonia Valle, Florentine Chalar Sipin, Yolanda Castro, Mariquita Songa Baybay, Welma Aquino, Virginia Taron, Sonia Valle, Mona Techi, Lolit Armijo Arca, Nena Rosales, Wilhelmina Cabatuan. At special greetings daw to awan maten. Okay. Nasaan na ba yun? Blessed Sunday morning, sir. Hi to Camilo and Lorena, Wilma and Adele, Joseph and Susie, MB and Jenny, Constantino and Alice, Lucrecio and Dita, Valyatar and Dolores, Tangbadong and Nang Saling, Kuya Mario Pabo and Ate Aida, Wilson and Nelly, Ate Elia, Angela, Leti Vinal, Levi, Susan S. Corazon, Kuya Johnny, Kuya Jimby, Kuya Mandy, Mami Lolita C, Cherry May, Marife Maricel, Asli, most especially to my one and only, my sweet honey, Romy Kenny. Also to you, sir. Thanks you from Susan. Binabati din ng aking mahal na father-in-law na si Engineer Reynaldo and Mrs. Malocanto, sila Auntie Conching and Evelyn Fines ng Narvacan, Lungog, Narvacan. Greetings to my sister Lilia Echarart and Sico Estela Chanes and Dolores Sanidad, to my brother-in-law Josepino Echanes and sister-in-law Soledad Echarart, to all my nieces and nephews, especially to Richard Tengsico, Nali Tengsico, and to Net Tengsico. Special mention to your wife Ross Michaela and Kiano Ben. At maraming salamat po sa aking mga sponsor dito po sa mini concert at sa aking mga videos. Sila Manong Florentina Chalar Sipin, Milagrosa Esteban, Marieta Cariño Pangilinan, Juanita Hamilton, Francisca Salcedo, Estelita Justiniano, Ed Raposas, Madonna
Aristorenas, Conchita Andres, at marami pa pong iba. Maraming salamat sa inyong pagmamahal. Sa ating mga monthly fan subscribers, top fans, video sharers, star senders, real video sharers, maraming salamat po. I love you all. Patuloy po tayo mga kaibigan sa ating mini concert, Daniel Ken Samiweng. Daniel nagapo kinman ng Florentina at Charles Shipping, Manipurity, Virginia, USA, Tubong, Santiago, Ilocos Sur. Ti Daniel nakit pinaulwan na iti Agor, Urayak. Pimanaw ka, adi nagpakada. Imbati na kanap mo tilimto. Agsangsangit iti puso, ayan mo ka din biyag ko. No sadya'y tawa, tumanawak. Daytaan niniwan mo't paspasungadak. Ngayon niya nadagsan ti barukong ko, ta saan metasikat ay masirpat ko. Sapay ta mapanunot mo, agsubli dito'y arpad ko. Naanyaman nagbidutak, pakawanan na kumaubiyag ko. Ikarkararag ko, anakarad ka ket maamiris mo aday ti puso a pinanawam, ket agururay ken ka. Iarig ko dati panagururay ko kada kayo na Kristiyano. Kada kiti a tiyempo or orayan tayo ay sasangbay ti Mesias, adios ako. Namnama ken segati at dati puso, ragsak ken kapya ti daw dawat ko. Nakarad ka da bagiken na simbe nga panunot, yat nagmukumataas si mo Diyos sa managayat. Aguray tayo nga ruden, asi ti Diyos anay langitan, dagiti karkararag tayo, patgan na kuma, dito'y puso tayo, ayat ken kapya'y buray na. Dayang araw ti Daniel, ni Manang Florentina at Charles Shipping, Manipurity, Virginia, USA. Back to back. Ti Maysa Daniel, nanadtoy, naimbagal daw ni Manang Rose. Kantay manong musika giyamanak, pakidaniw da ito'y. Adda tito'y adda ka dita, adayo unay kinagbaydan ta. Yakam mo no kasanuka, no ti sumipnget malaglagit na nga ta. No siyak ti damagem, kan kanayon ka malaglagip. Di mo man laing marikna, no kasano ti panagayat ko ken ka. Or-urayak ti tawag mo kanyak, tapno maikatan ti iliw ko ken ka. Bayam ngayat kas ko ti ayaten ka, tasik ti ayatek. Sipod pa'y nagamamuta, nagduyusen na iti riknak. Pintas mo nagpay duma, na magutok ito'y sadyak. Awanen ti makartap, o ayat ko ngayong gatimnas. Kaya rigam datay sabong apagokrad. Aldaw kan rabii, pampanunutan kay ti inoran oras. Si kalayang ubiyag ko, kakay sunaragsak ko.
Siyak tungatan ti kagasatan no bilang maikutan dita sudim apagpasagan dito yapiyag. O ayat ko si katragsak ti panagbiag ko, ay ayaten kahit tinggana awanen ti sabali. Tinagsend awa mo tinagan na ngem tinumero na ket +63916 1905352 63916190535 Next time kat ikikabel mo dyan agam mo jay kutit ti dani mo, okay? Dadya nga rin kayo nagaganti back to back adaniw daman ang Florentina Charles Sipin Ken ti numero nga +63916190535 Adto iti maysa nga kidaw. Kinidaw ti maysa kadagit ti nagipatulod ti daniw na. Kinipasurot kumaten. Ti daniw naman ang Florentina Charles Sipin, Manipur ti Virginia, USA. Ito ay di maininawa Sikang pikikis ay tuirik na Adung arapaap na bukel ko'y kaundang Ngem sika, musika, idadaduma Musika tibiyag ko paset na ka Kasilpo na katanges ko ken kararuwa Kapulaeng ken ka bituwen na kita Akas maris jay bagang itiag sapa Kas maladi ka maragpat o musika Taadu arigatin na pasaraken ka Aring naday to'y biyag ko na ipusta Pangunod ka laeng o musika Agkupas kung tuy timek ko at dan tulata Mangmangega mana umbi asunata Babaen kadagiti na urnong apaka Adda tulata kadwa ni musika Ngarudang gayan nak nga agkanta Tapnong nasamsamit panaglanginta Babaen ito'y akanta Ipek sa kiyamang kuken ka panang tapayang Kanyak nga awan sarday na Musika medlat
gapu anagam amutan ket sapay kumata di ka maumuma kadagiti ayong nga isagsagot kuken ka agnanayon tukuman ngagpagayam ta at malagi ka maragpat o musika taadu arigat pinagpasaraken ka aring nanay tribiyag ko na ipusta pagungod ka lay o musika agku pastun tuy timek ko adan tulata mangmangega manaundi asunata babaen kadagiti na ulong nga plaka adak tulata kadwa ni musika babaen kadagiti na ulong nga plaka adak tulata kadwa ni musika Dumdumag kayo pala nga nagbibigay kayo dito DWRS Komando Radio.